Ibinasura ng Olongapo Regional Trial Court ang kauna-unahang kaso ng anti-terror law laban sa dalawang Aetang magsasaka na sina Jasper Gurung at Junior Ramos. Base sa desisyong inilabas ni Olongapo RTC Branch 97 Judge Melanie Tadili, dahil sa kawalan ng sapat na ebidensya may tuturing itong kaso ng mistaken identity. Dahil dyan laya na sina Gurung at Ramos, nanatili ang dalawa sa Olongapo City Jail simula ng Agosto noong nakaraang taon. Inaresto ang dalawang katutubo sa kanilang mismong lugar sa San Marcelino, Zambales matapos ang engkwentro ng militar at mga rebeldeng New People's Army. Dito inakusahan ng dalawa bilang miyembro ng NPA na bumaril at pumaslang sa isang sundalo. Ayon pa sa desisyon ng korte, may mga hindi naaayon o inconsistency sa pahayag ng mga saksing militar. Batay sa judicial affidavit ng witness, nakita umano niya ang dalawang katutubo na nasa lugar ng bakbakan. Subalit taliwas ito sa kanyang hinayag sa kanilang sworn statements. Lumabas naman sa counter affidavit ni Gurung at Ramos na pinatuloy at pinakain pa nila ang mga militar sa kanilang tahanan bago sila arestuhin ng mga ito dahil umano sa pagiging miyembro ng NPA. Samantala, sa opisyal na pahayag ni Public Attorney's Office Chief Persida Acosta, nananawagan siya sa hanay ng militar na irespeto ang naging desisyon ng korte. Malinaw umanong hindi direktang matukoy ng mga sundalo na ang dalawang katutubo ang bumaril sa kanilang kabaro. Nagpaabot din ng tulong pinansyal ang PAO kina Gurung at Ramos. Isa sa mga naging kontrobersyal na usapin kaugnay ng anti-terror law ay ang pagtatanggal sa probisyon na nag-aatas sa militar na magbayad ng 500,000 pesos kada araw ng pagkakabilanggo sa taong ikinulong dahil sa mistaken identity. Rainiel Pawid, CLTV News.